Welcome back, mga kadangers! Boom! Para ni sa tanang mga dipulog no. Welcome back sa ating vlog for today. Today is January 23, mga kadang, Saturday. And ngayon na ako magsisimula sa aking weekend vlog. Alas 3 na ng hapon. Kakagaling ko lang magnap. And yung ganap ko ngayon, mga kadangs, is I'm going to grocery. Mga kadangs, kasi wala na talaga kaming magagamit dito ng mga anik-anik sa bahay. Mga daily needs, mga sabon, dishwashing, shampoo, and etc. mga kadangs. So, yung budget natin for today is just a 1,000 pesos. Ayan. Budgetin lang natin itong mga kadangs sa ating grocery ngayon, mga kadangs. Alright, so ano kayo mabibili natin sa 1,000 pesos, mga kadangs? Let's find out sa pagbabalik ng mamaya, haul natin yung 1,000 grocery haul natin, mga kadangs. Alright, let's go!
estamos? Today is Monday, January 25. So, it's 5 PM na guys. Hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi sobrang busy dito sa work. And ngayon is nagme-merienda ako. Kagagaling ko lang sa city, sa LBC mismo kasi kiniklaim ko yung aking mga COP na mga payments from my clients. Okay mga kadangs. And kasalukuyan po akong nagme-merienda. So, kumakain ako ngayon ng brownies from Ramona Bake Shop. Gusto ko lang yung brownies nila mga kadangs. So, nagmamadali na ako kasi uuwi pa. Magbabiyahe pa po si Juntis. And kain lang ako ng konti. Then, uwi na ako mga kadangs. Yun yung ganap. Hindi na ako vlog kanina guys. Kasi sobrang busy eh. Tsaka, marami ding ganap-ganap. So, kain muna tayo mga kadangs. Ayan, umiinom na naman ang coke si Juntis. Huwag tularan. Bawal sa buntisana yung coke. So, ano lang man guys. Ngayon lang naman. Pagbigyan nyo na ako. Ngayon lang naman ako nag-iinom ng coke. Pagbigyan nyo na. Just this one. Hindi, ang ano ko talaga sa coke. Mga kadang. Hilig ko sa coke. Pero ngayon, medyo nag-moderate ako. Kasi, alam niyo naman, di ba? Ako lang din yung mahihirapan. Kasi ako yung manganganak. Kaya, bawal talaga. Kaya kapag buntis ka, bawal uminom ng mga soft drinks. Dahil mahihirapan ka sa papanganak mo. Nagbambali na ako guys kasi mag-alas 6 na. Uuwi pa ako. Madilim na sa daan. Alam nyo naman na malayo yung bahay natin mga kadang. My God. Bakit kasi nagbahay doon sa bukid. Ayan. Magre-ready na tayo mga kadangas. Uwi na tayo. So, mga kalangas, ubusin ko lang to. Ramen. Kuradang morning! Kamusta mga kadangs? Today is Tuesday. Tuesday ba ngayon? 27. Miyerkules na pala. Kala ko Tuesday ba? Well, kuradang morning sa inyong mga kadang. So, busy ako ngayon. Kakatapos ko lang mag-select ng aking bundle na dumating kahapon. Kahapon po siya dumating mga kadangs, yung second order ko sa Shopee na ukay bundle. And kakatapos ko lang talaga. Yan na yung mga yung mga ibebenta ko as bargain. Yan siya. And then meron pa hindi pa nakalagay kasi kulang yung aking malaking supot. Yun yung aking for VIP. And meron pa dito yung mga masyadong reject na hindi na talaga hindi na mabibenta mga kadangs kasi sobrang damage na talaga niya mga kadangs, no? So, ayan. Very busy. Kahapon pa yun dumating, mga hapon ng mga kadangs. So, yung half of it, kahapon ko sinelect. And then, yung iba is ngayong morning pagkadating ko sa opisina. And yeah, I'm done! Done it mga kadangs. So,